mag-harvest ulit si Ronron ng petchay namin from our garden. Nagluto po siya ng ng mang inasal, chicken mang inasal. Or I mean, chicken inasal. Hindi sponsored. Ngayon, magsusatay po siya ng greens kasi nag-start na kaming hindi kumain ng rice. Isusatay lang niya real quick yung green vegetables. Ayan po, malagong-malago pa rin yung mga petchay namin. Tapos halos every other day nakakuha kami ng mga petchay na free from our garden. Diba mahal? Yes, mga kasuki. Yung mga volunteer na palaya po nandyan na kukunin din po namin yung mga yan baka bukas kasi hindi kami ready for ampalaya kasi wala kaming wala silang pag aakyatan ng vines, so kukunin namin yung mga leaves tapos gagawin na lang namin pang sahog sa sardinas. Bali yung malalaki ayan yan, kita mo na. Mal, paano mo isusotay yan? Anong gagawin mo? Magic. Sotay lang? Sotay lang siya. May sidings yung mang inasal. Ito pa. Di ba po? Hindi po namin kinakalbo. Kasi nakita po namin ng isang araw, yung mga pinutol namin, umusbong po ulit sila ng bagong leaves. So, kung hindi naman sila mapait, try namin na harvest lang kami ng harvest. At least, mas marami pa kami makakain. Yan, okay na. Ayan, mga kasuki. Ayun, may naiwan ka pa, mahal. Okay na? Yay! Good job! Masabi mo, kasuki? Fresh in the garden, mga kasuki. Yummy. Ayan po. Ini-stir fry na po ni Ronron yung petchay. Lalagyan lang niya ng chili garlic sauce. Para saan pa mahal? Yung chili garlic. Ay, sorry po. Magulo yung magalaw yung video. Konting salt. And that's it. Ito po yung mang inasal ni Ronron kanina. Sarap. Mag-lunch na po tayo. Yan, magpe-plating po ng mabilisan si Kasuki.
partner nung chicken ng inasal, yung veggies. Kala natin marami, no? Ang konti lang pala na naluto na. Patingin, mahal. Ayun, mga kasuki. Bon appetit!